Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa gikom pumanakan giwa maka pagidida sa maana maranoso. Nagibuso andong iron nakalalay sa giingadaranang. Ada salah kau kumang udah sentimental. Nah, saya akan kunai di pelilalilang ko sirano to mga raga gusto mang udah tamang ko mga bituan. Di kunai di makapilalang busa sa oragi sa udah pat sa kati sa pakin ganyo satu tangkay ni bun sa sudi sa wassalam.
Sagi kong pamanaakan giwa mga idida maana amaranusong. Nah, saya kung kuna idi pililalilang ko siranuto amaraga gusto mga muda. Di ko na idi makapalalam po sa oragis sa wagudapat. Sa pamakin gani umaraga gusto manguda saya malanagi ako darling akan ada sa lakaw kay Princess Saima sa ati sa tutang kay ni Bunay sa sudi sa wassalam.
semangat kau di kami akan timur sarau meuladin aku Hãy subscribe
ko